1, 2, 3, let's go! Magandang araw po. So ngayon po maibabahagi po muli ako sa inyong bagong tutorial dahil alam kong kailangan po natin ito sa sitwasyon po natin ngayon. So ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po makikita yung sarili nyo habang nagpre-present po kayo ng inyong presentation, yan PowerPoint presentation or video, na makikita nyo pa rin po yung mga tao doon sa inyong Google Meet. So, ang gawin lang po natin ay punta po tayo ng Google, then search po natin Chrome Web Store. So, ibig sabihin po, yung idadagdag natin ngayon ay magmumula sa Chrome Web Store dahil isa po siyang Google Chrome extension. Make sure po na naka-highlight itong extensions. Then, dito po sa search box, search na po natin yung Dual-less. So, ito po yung Chrome extension na gagamitin natin para magawa po yun. Na makikita natin yung presentation natin habang nakikita din natin yung mga bata sa ating Google Meet. So, select na natin yung Dual-less and then add to Chrome. Add extension. So, wait lang tayo. Yan. Ayan, so nandito na po, nag-prompt na dito, may notification na Dual-less has been added to Chrome. So kung makikita nyo na wala siya, ang gawin nyo lang po, click nyo lang itong parang splash na color black. Ayan, tapos po pin po natin yung Dual-less para nandun na siya sa taas. Hindi nyo na i-open tong extensions ninyo. So, punta na po tayo dito. Kung makikita ninyo, so may 4 tabs ako. Yan, nandito yung Google Meet, kung saan nandito yung mga bata, at saka itong presentation na gagamitin ko sa klase namin. So, gusto ko na habang magpe-present po ako mamaya, makikita ko pa rin yung mga bata dito sa gilid. So, ang gawin po natin, yan, click na natin tong Dual-less extension. Tapos, kung makikita nyo po, meron ditong iba't ibang template. May 3:7, 4:6, 5:5, 6:4, 7:3, and 1. So, ang lagi ko pong pinipili ay itong 5:5 para po equal lang yung window na makikita ko sa Google Meet at saka dito sa aking presentation. So, i-click ko lang po ito. Yan. O, diba? So, kung makikita nyo po, nahiwalay na yung Google Meet dito po sa dito sa tatlong slides or tatlong tabs na magkakasama kanina. Yan. So, ganito na po yung magiging itsura niya. Ganito lang siya kadali. Pwede ka naman pong hindi gumamit din ng extension. Yun nga lang, imamano-mano mo na i-adjust yung window. Pero para mas mapadali nga po ang ating buhay, maaari po tayong gumamit itong Chrome extension, which is the Dual-less. Ayan. So, try po natin mag-present. Wala lang po akong kasama dito sa Google Meet. So, present now. Chrome tab ang pipiliin ko. Then, saselect ko tong online, demo final, then share. So, ganito lang po lagi yung isa-select natin kapag magpre-present tayo. So, makikita nyo po dito na ayan na yung presentation mo. Hindi lang po makita dito kasi ako lang po mag-isa. Ayan. So, tas ang gagawin mo, dahil ang nakikita ng mga bata, ayan, kung makikita po ninyo, ang makikita po ng mga bata dito ay ito mismo, itong buo. So, ang gagawin natin, i-click natin tong present. At huwag kayong mag-alala kasi hindi siya yung magpo-full screen na Google Slides lang. Ganito pa rin yung magiging itsura niya. So, click natin yung Start Presentation or Present. Yan. So, wait lang natin. Yan. So, ganito na po yung magiging itsura niya. So, andito yung presentation ko at nandito yung Google Meet ko. Kung makikita nyo po dito sa box na to, so, ito po yung view ng presentation ko. So, yan yung nakikita ng mga bata. Ako, kaya ang magagawa po nating teachers dito, madali na lang kapag halimbawa recitation, na gusto po nating makita kung sino yung nagre-raise ng hand, kung halimbawa meron tayong itinuro sa kanila ng mga actions kapag gusto nilang magsabi ng kanilang sagot o kaya mag-share ng kanilang thoughts. Yan, so pwede po natin tong gawin.
Ina-next ko lang po. Yan. Tapos po, dito, maaari nyo pong gawin, mag-add po kayo nitong another Google Chrome extension, which is the Google Meet Grid Fix. Nasa description box below po kung paano po natin mada-download or ano po yung tamang grid, Google Meet grid na kailangan po nating i-download para po ma-achieve na lahat ng bata makikita natin sa ating Google Meet at hindi po nagka-crash kasi 'di ba may ibang Google Chrome extension na nagka-crash ang application. So yung dinownload ko po dito na Google Meet Grid Fix ay hindi po nagka-crash. Never pa siyang nag-crash simula nung na-download ko siya or ginamit ko siya. Kaya, ayun, the best. So, eto po. Ayun lang, ganito lang. Kaya aware ka sa actions ng mga bata, lalo na kung halimbawa ni-require or nag-suggest ka or nag-ask ka ng permission sa kanila na kung pwede i-on ang camera, lalo kung kaya naman ng kanilang data allowance or may wifi naman sila, pwede silang mag-on ng camera para din makita natin yung itsura nila habang nagre-present tayo ng lesson. Ayan. So, wag pong kalimutan, yung Google Chrome extension lang na ginamit natin dito ay dual-less. So, kung gusto niyo pa pong matutunan yung ibang mga Chrome extensions na nagamit ko sa aking computer, search lang po kayo dito sa aking YouTube channel. Tapos, ilalagay ko po sa description box below yung ang aking tutorial kung paano po maiayos yung Google Meet Grid Fix. At ayun lang po at maraming salamat!